So ayan guys, yung proof na talagang kumikita talaga dito sa application na to habang naglalaro ka lang. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to r.m.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito guys, yung isa sa mga legit app na talagang nagbabayad on time habang nilalaro natin ang application nila. And dito po sa video ko is i-withdraw ko yung points na nakukuha ko sa paglalaro. So dito po meron akong 40,395 points. And i-convert muna natin to sa US dollars para ma-withdraw natin. So dito guys, makikita nyo rin yung latest transaction na nakapag-withdraw na. So andito yung mga iba na nakakuha na ng mga 0.35 US dollars. So dito guys, kahit mababa pa lang, is pwede mo na siyang kunin. And eto guys, sinisimulan ko na siyang i-convert sa US dollars. So yung 119 GB coins guys is katumbas ng 0.01 US dollars. So, ayan guys, naka $1 na nga ako mahigit. So, $1 katumbas yan guys ng 50 pesos sa Pilipinas. So, ito nga guys, 3.42 US dollars yung total na nakuha ko dun sa points ko. And sa paglalaro guys, pwede mo rin yan makuha. And ito, i-withdraw na natin siya. So, ayan guys, choose lang natin guys yung PayPal para doon po siya papasok. And ayan guys, pwede mong i-convert sa Gcash. So, ipasok nyo lang guys yung email nyo na naka-register sa PayPal. And after, click lang natin yung withdraw. And ayan guys, successful yung withdraw ko. And ayan guys, lumabas sa latest transaction yung name ko na nakapag-withdraw ako ng 3.89 US dollars. And ito guys, yung na-receive ko na email sa PayPal na successful nga po yung withdrawal ko sa GB. So ayan guys, yung sinent nila na 3.89 US dollars.
So ayan guys, yung proof na talagang kumikita talaga dito sa application na to habang naglalaro ka lang. So guys, ipipaste ko ang link sa description ng video para madali mo siyang ma-download and makakakuha ka ng bonus na 130 points pag install nyo po nun. And ito guys, ilalagay nyo lang yung number nyo and verify para makapag-payout kayo agad. So ito guys, ganito ang bubungad sa'yo pag open mo nung app. Then, click this guys. Ayan. Then, need nyo lang i-bind yung Facebook or Gmail nyo para in case di po mawala ang account nyo guys. So, akin na-bind ko na siya guys. So, dito guys, makikita yung earning points nyo kasama yung US dollar na na-convert ko na. So, after sign up mo guys, automatic magkakaroon ka ng 200 points to be converted agad sa USD money. So, ito guys, makikita nyo, may mga pa-event sila. Pag nag-join ka dito guys, ang prices nila is merong 0.55 US dollar, 8.25 US dollar, 11 US dollar, hanggang, ito guys, 1.65 US dollar. Ang gagawin mo lang is mag-join dyan, kapalit nung GB coins na na-earn natin. So, paano nga ba nakaka-earn ng GB points dito? So, start natin dito. Everyday, may binibigay sila na points. Ito guys. Click nyo lang yan everyday. Ayan. So, ito guys. Makaka-earn ka rin ng GB coins sa mga games. Ayan, yung games dito. Like ito, memory games. Ayan, congrats. Then ito may tic-tac-toe na games and calculate. Ayan. Then, ito, may mga boxes sila sa baba. Ayan. Then, visit nyo lang siya every hour kasi nagbibigay siya ng GB coins. Ayan. So, ganyan lang kasimple. Pwede kang mag-earn na dito, guys. Ayan. And ito, punta tayo sa redeem. And ito guys, makikita naman na talagang paying up siya guys. Ayan. Hidden word mega. Di ganun kalakihan sa umpisa, pero kung magtsatsaga ka is makaka-earn ka din ng malaki. So, ayun guys, sana nakatulong yung video. And dun sa mechanics ng game natin, don't forget to subscribe and hit notification bell para updated kayo sa mga videos namin. And i-comment nyo na lang sa baba yung hidden word #RMDIY. And thank you guys and God bless. Ingat kayo.